Good morning, people! Guys, we're ready! We're going to T3 Plaza. Shopping natin si Manay. Punta tayo sa Harry's Scarf. Tapos, basta, shopping. And then after nyan, punta tayo go-karting. Sure. Na-try mo na ba? Or hindi pa talaga? Hindi pa niya na-try. So, plinano to ng mga boys. Si John at saka si Dan yun ang plano nito. We will go go-karting. Tapos ng go-kart, bowling. So, sa go-kart, hindi makakasama si Kat. Kasi ano, may party siyang atinan, guys. Kami lang. Si Lyra. Kasama si Lyra. Sana na-receive niya yung text ko. Feeling ko tulog pa yun sila. Malamang. Shoes ni Manay. Bibili na tayo ng shoes. Ilagay natin dito sa bahay ni Simprice. Kasi may mga plano ba na alam mga na, hindi inaasahang mga pangyayari. Alam na. May ano ito, parang ano to, race, ano ba yun yung Amazing Race? 2 hours lang, ano namin. Oo, 2 hours lang yung shopping namin. Oo, may oras kami. Time limit. Hours, may limit yung ano namin. Oo, totoo no, 2 hours lang pala tayo. 2 hours. So, 10:30 na ngayon guys. Naiwan si Dan mag-isa sa buhay ko. Talaga yung Danny boy ko, lagi na lang naiiwan. Ayaw niya sumama. Ayaw niya naman sumama. Sabi niya, ay, non-stop kayo shopping kasi 2 oras lang kayo. Sabi ko, hindi ka ba ba sanay sa akin? Kasi kapag nag-shopping ako, kasama naman yan. Ay, hala, hindi ko alam saan. Dito tayo pupunta. Alam mo ba? Hindi ko alam saan pupunta. So, i-connect natin yung phone ko, no? Nasaan yung phone? Nandito? Nandyan. Ang lambot na din, no? Malambot na? Ang lambot ang ano niya. Connect natin yung phone ko. Search natin. T3 Plaza. Lagay mo lang dyan na yun. Thank you very much. Plaza. Di pa ako napunta dyan. First time ko rin naman ito. Marami akong na-explore ng mga shopping dito sa Adelaide because of race. Tradition na yan pag napunta kay shopping talaga. So wala naman shoppingan sa ano sa city. Kaya nga eh. Sayang. Are you right there, Holly? Kailangan siya. Ay, parang wala kayong kasamang bata lagi dito kay Holly. Dito na kami guys. Actually kanina pa kami. Nagstay lang kami sa car para si Holly makatulog pa ng mahaba. Kasi natulog siya kanina and hindi pa open. Pagdating namin, may 20 minutes pa kami. Di ba ang aga namin? 10:55 na. And open na guys. Nakita ko na pumapasok na yung mga tao. O, di ba kami talaga bumukas ng mall? Dito kami sa pinakaharap. Pram na parking. Gustong yung pram na parking kasi ang daming vacant. Tapos ang lapit-lapit sa door. Galing-galing. Malaking space. Malaki din ang space. So, perfect ang parking natin lagi. Oh my God, Baba. Oh my God, we're here. We're here, Baba. We're shopping again, Baba. Come on, Baba. Every weekend na lang tayo. Pero this time, limited time, guys. 2 hours lang yung shopping natin. Dito na tayo. Yung gustong puntahan ni Manay, Harry's Scarf. Nandun yung mga guys, mga home stuff, mga kitchenware, ganon. Dito na tayo. Kaka-open lang nito. Dusk tayo guys. Hindi pa nakapasok si Manay dito. Meron lang siya online. Let's walk, Baba. Look! Okay lang yan. Uy, guys, may pula yung niya. Sore yung paa niya. Okay lang yan, Baba. Ang cute. Ayan, nakapaa. Okay lang, malinis naman to eh. Good girl. What's that? Ayan, maraming mababang... Ang dami man, ay. Receive a free mood mist fragrant oil or essential oil bal. Oil yung free. Dito na tayo, guys. Harry's Scarf. Binilihan ako ni Manay ng drink at saka Krispy Kreme. Kinain na namin. Dito na tayo, Baba. Dito ay. Harry's Scarf. Maraming mga mura dito, guys. Tingnan nyo yung sale, guys. Save $450. So, from $499.95, $79 na lang. 3 na. Ito na, Isa, 2, 3. Ay, hindi, 4 pala. Sabi niya, 4-piece cook set. Kasi, kasama sa bilang ang takip. Diba? Galing. Ma-4 lang nila eh. Asa na yun si Manay? Nabubuang na naman siya, 50% off all cookware and Sunday. Today is Sunday. Today is Sunday. Today na siya mag-end. Feeling ko, sabi eh. So, kahapon to at today. Tingnan nyo yung mga presyuhan, guys.
From $50, $19 na lang, or $20. From 80, 32. From 110, 44. From 120, 47. Kukunin niya lahat. So, hanap tayo ng cart. Hanapan natin ng cart. Si Manay, dito ka lang. Hanapan kita ng cart. Wait, tandaan ko muna to kasi hindi ako marunong tumanda. Nandito kayo. Okay. Hanapin ko ang cart. Baba, stay with mommy, ha? Huwag ka sumunod sa akin. Kumuha si Manay ng cart. Iwan sana kami dun sa Harry Scarf. Umiyak. Ay na. Buti lang, nakahanap ako ng ganito. You want that one? Try this one. Sige, hinintay namin si Manay. Kumuha ng cart. Sige. Timing din kasi nandito yung NK Fashion, guys. Yan yung gusto niyang puntahan doon. NK Fashion. Yay! Are you driving? Can you show mommy? Miyak-iyak to kanina. Baka kalain ng mga tao. Ninakaw ko tong batang to. Ito na siya, guys. NK Fashion. Ayan na. Dali na. Hanap na ng cart. See? And that's it. Ayan. Nothing over 25. Reduced to clear. Marami to parang MCL pero iba. Marami ka na nakuha? Pasimple. Ang cute, guys. Lunch later, yes. Lunch later. Tingnan nyo. Tapos backless siya. Wala siya sa likod. Ganda ng kulay. Feeling ko lang hindi magkakasya yung waist. Ito kasi malaki. Pero ang ganda sana ng kulay. Backless na naman. Dito kami sa temp, guys. Try ko tong tatlo. Pang Pinas ba? Mga ano lang. Diretso lang na mga dress para wala nang hirap-hirap. Nag-try sana ako nito kanina dun. Kaya yan ang open na. Sabi ko, ayusin ko nga pag-try. 30% off siya, guys. Lahat ito may off. Ito 50% off. Oh, sana kasya yan. Kasi ang mura na lang yan. Tapos ito 30% off. Pero mura lang din naman siya, 19. Okay, try natin. Balik na kami sa Harry Scarf, guys. Pack. Ito yung mga gusto niya, yung mga ganitong kulay. Yan. Naka-sale siya, 50%. Pero ano nga more than 50% nga siya, Manay. Kasi $50 to $20 na lang. So, more than 50% talaga. As in, ang daming naka-sale. Kukunin mo lahat? Ano ba? Sizes? Sige, sige. Itabi natin itong mga nasabi natin. Nasok naman lahat na kukunin niya. Ano, magbibenta ka ba ng ano? Kukwin? Nakapag-shopping ako sa ano, temp. Dalawa lang naman dresses. Ako din, dalawa. Ilipat ko to sa'yo dito, ha? Kasi we need room. Para sa marami. Ubusin lahat eh. Ubusin lahat. Lagay ko to sa bag mo, yung ano ni Hali Food at saka shoes, ha? Sige. Kukunin niya daw lahat, guys. Oh, galing sa maliit. Sobrang liit. Ito? Dito tayo, oh. Dito sa ilalim kasi ano. Maliit. Sige, so, yan. Isang maliit. Yan. Check natin ng maayos, Manay. Tapos. So, kunin ko to, ha? Lagay ko na to. Okay, 1. Grabe siya, Beshi. Pag ganyan siya, eh. Pag ganun ba siya? Hindi siya pag ganito? Ha? Hindi ko alam. Ay, wait. Parang naka-display lahat ng ano. Kaya, so yun ang pinakamaliit? So, yun yung pinakamaliit. Sila tapos, sunod. Oh, same lang naman to sila. Same lang. Same lang, be? Same lang. Oo, same. Ito? Yan. Wala siya pa. Meron. Naka ano. Yan. Yan, sige. Tapos ito, Manay. Ito, oh. Itong nasa ilalim. Itong nasa ilalim kasi ano. Malalim. Na-wrap pa talaga. Yan, malalim. Yan. Tapos, ano, ganito. Gano'n yun kaliit. Same yan ito. Ito. Wala ka. Wala akong pinakamalaki ito. Ito, kunin mo, Manay. Okay lang yan? Hindi, kunin natin ito. Sige, baka mahulog, ha? Okay. Magaan siya, hindi siya ganung tabi. Kaya nga, eh. Tapos, kailangan mo ng ganito, Manay. Oo. Hanapin natin yan. Dito sa ilalim. Baba. Ito. Yan ba yan? Oo. Ito, pangalawa ko. Pangalawa talaga. Yeah. Walang scratch. Tapos, meron pa, di ba? May mas Hali, malaki wait sa... nito. Wait, baba. May mas malaki nito. May mas malaki pa niyan? Ano mas malaki pa niyan? Kasi yun, uy. Sa likod wala naman laman. Ito. Ito to, no? Meron So, ako dito, no?
Meron ka na? Dito? Oo, meron na yan. Ilan ba manay? So, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 5. So, ilan na yan nandyan? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, Tama ba? tapos na. Di ba wala tong handle? Ito. Ito yan. Wala ko nitong handle, di ba? Wala. Ito may plastic manay. Ay, hindi. Sandali. Tingnan mo, ha? Ito yan, wala, may plastic, oh. May plastic ba? Dalawa. Kasi iba naman yun, di ba? Mas mababaw Ay. yun. Mababaw yan. Ito malalim to eh. 3.5 liters. Not sure ba, Ek? Ito 6 large. Ito. 4.5 liters. Okay. Ito. 4.5. Ito. Ayan. Diba? Ayan. Ito. Kompletos Tapos, Ricardos. Ano pa? 6. Tapos, ito may 3.5 ka na. 4 liters. Meron ka na maliit. Ano pa ba kulang mo? Pag ano dito, wala nito. Di ba may dapat may medyo malaki-laki niyan? Ano Oo nga, no? Baka ganito. Wala siyang ano. Oo. Yan, handle sa gilid. Feeling ko maganda tumanay do. Oh, from $2 guys. Clearance. Kung ano-ano lang. Ito yung kailangan ko. Kaya lang yellow naman siya. Like, gusto ko yung yellow pero hindi naman magmamatch sa iba naming ano. It's either gray or light gray or white or cream. Saan kaya to sila galing? Kasi ganyan, Ayan, tignan mo yung cart ni Manay. Saan ba yun? Hanapin natin. Ang cute ng container nila guys. Oh, birdie. Tapos pag ganun siya. Hirap naman. Ay, hirap naman niya i-open. Mahirap siya i-open. Naka-sale pati. Oh, $10. Manay, tingnan mo. Ang cute. Birdie. Ano siya? Birdie. Ay, oo. Ano siya? Airtight. Oo, airtight din. Tapos pag ganyan. Yung push-push lang. Pero sa kanya. Mas madali lang yung push kasi matigas eh. Oo, mas maganda yung Kmart. Sorry. Nag-sorry na naman siya, guys. Wala, hindi ko mahanap yung lalagyan ng mga anong tawag dyan? Sandok ba? Walang ibang kulay. Mura na lang, guys. Oh, save $229. Grabe talaga siya. Kasi itong shop na to, mura na talaga siya. Tapos kapag nag-sale sila, mas lalong nagiging mura. Tapos magaganda kaya yung quality nito dito. What did you do? Yung isa, pinaglaruan niya nandun eh. Nalaglag niya. Hindi ko sinabi sa kanya na nandun. Sabi ko, wala na, nawala na. Napon-tapon mo eh. Wala na. Mga air fryer na malupit guys, oh. So, meron namang iba-iba guys. Iba-ibang presyo. Oo. So, ito, $399. Ganyan. Tapos, asan pa yung iba? O, diba? Sabi ko, maraming air fryer. Isa lang pala. Dito yung iba eh. Iba naman yan. Nandun. See? Yung robot ay. Tapos, ito, air fryer din ata to. Diba? Ang ganda ng pagkakita ko sa inyo. Kitang-kita nyo. Ayun. Ay, rice cooker pala yun. Holly, what's wrong? Open. Okay, I'll open. Ayan. Ano siya, guys? $399 naman to. Anong brand ba to? Brasso Hubs. Ano to? Iba to. Hindi to air fryer. Ito yung mura, guys. Smith & Noble. 3.5 liters digital air fryer. Ayun, 25% off pa sila ngayon. Magkano ba to? Pero mura lang to guys. Kasi maliit lang to eh. Dito kami sa Supre guys. Nakita namin display yan. At saka yan. Naghahanap si Manay ng ganyan. Meron na lang kaming 3 minutes. 3 minutes more. What? You wanna do it? Squeeze? Ready? Sus, sobrang ano na ng kamay mo. No, that's a lot already. Sobrang dami na niyan. Tingnan mo yung kamay mo. Napaka-slippery na. O, nilagay sa muka. O, edi wow. Binigyan siya nito ni Manay kasi kanina gusto niya bilhin yung ano, yung pang-ipit na pinakita ko sa inyo kanina dun sa ilalim. Binigay namin kay Kuya pero hindi namin binili. So, ito yung binigay ni Manay sa kanya. Bibilhin daw to ni Manay. Ito, at saka, yun, yung dalawang naka-display, at saka yan.
Gagamitin niya daw sa kasal. Tapos na kami guys. Late kami ng mga ilang minutes. Pero okay lang. Mag-drive tayo papunta sa go-kart. Hindi namin yung 2 hours. Mag-lift tayo kasi parang hindi pwede yung cart dun sa Walkalator kanina. Pababa na tayo guys. And malapit lang yung parking natin kasi sa prom tayo nag-park. So, sorry! Thank you! Sana ano tayo? Sana meron tayo? Sana wala tayong parking ticket. Kasi 1 hour and a half lang yung park dun. Sana walang ticket. Balik ko to para pambayad natin sa ticket. Diba? Dapat free yung parking. Yung iba kasi baka ginawa na itong... Ay, ano man ay? Level 1. Baka ginawa na kasi itong parking lot ng iba. Kasi hindi naman kami delay. True. Ayan, Baba. We're going down. Baba! What's going on? Hala! Yung mata niya. Kaya mo pa, Manay? Wala, mabibigat to. Oopsie. Oo nga, sa'yo nga yung drink na yan. Last na yan, Manay. Ayan, kasya, uy. Kasya? O, kasya na. Oo, si Holly. Iyan mo to, baka matumba to. Ayan. Ayan, fully load to. Ha? I-load na yung car. Hindi na may... Kay Manay lang yung lahat, guys. Yung akin, ilagay ko lang dun. Damit lang naman yung akin, eh. Wala naman tayong ticket, guys. So, okay tayo. Ano yan? Ay, hindi. Sa loob yan, eh. Ano na? Okay na. Where are we going, Holly? Where are we going? In the what? Tito Ray's house. Tita Ray's house. Go-karting! Yay! Alam mo, Ollie. You don't wanna go karting, balak. No, we will drive, Baba. Brum, brum. Brum, brum, baba. Do you wanna do that? Ay, nawala-wala kami. Ayan na. Sisak ng ano na siya. Nag-traffic enforcer na siya. I love it. Nagbata. Sisak ang cute. Siya na yung nagbigay ng direction sa akin. Tayag na. Andiyan pala sila, nakikita nila tayo. Oh my God. Good job, Sagi. Ayan, Sasa. Saan tayo magpa-park? Saan tayo park? Dito na kami, guys. Last time na pumunta ako dito nung pa-birthday sa akin ni Dan. When was that? 2018? No, 2017. Dito na si Lyra. Sexy naman talaga. Si Manay, tsaka si Uli, tsaka si Zach. Yung may helmet siya pa, hindi marunong mag-drive. Ready na siya, pero hindi pala siya marunong mag-drive. Pero at least ikaw nakatry ka na. Si Manay kasi hindi pa talaga. Nakatry na ako sa Singapore. Kaya nga, si Manay hindi pa. We got our tickets, so 2 sessions daw kami. 2 sessions ba? Si Zach sabay kay Dan. Si TJ sabay kay John. Tapos si Manay, hindi ko sali. Manay, wala. Sabi niya, sana hindi lang ako pumunta dito. Ligaw-ligaw pa tayo papunta dito. Hindi din pala siya. Oo, si Huli kasi walang bantay. Oh. Hala, guys. Ito ay ito yung gagawin. Against the light naman, uy. Good luck. Thank you, Manay. Oo. Ayan na sila. Punta kayo ng laboratory? Factory. Para silang ano, oh. Punta silang laboratory, oh. Danny. Ang gagwapo nila. Zach, put it on your head. Put on your head. You wave at me. Sabi niya, I'll wave at you. Go. One word, you don't call. So when you're out there on the track, there's no bumping, swerving, or blocking on your right. Just say happy more than once. You can walk Ayan. inside. After that, the things up there every time it happens. Binibigay yung instruction sa kanila. Left is great, green to go, red to stop. Ayan. Small. If you want to go on the next one, you Ang ganda ng helmet, ah. Kakaiba sa dala nila yan, oh. Kilala tsaka ito, yung dala nila yan. Buti lang si Holly may kalaro doon. Kailangan ang helmet para sa mga puto.
Mahulog lay ang ano mo salamin mo. Kaya nga. Oo, baka ka makakita. Kita ha? Kaya pa nag-contact lens ka na lang. Good luck, Han. Okay, go. Si Sakta, pinili niya talaga si Tito Dan. May car seat ka. May car seat si Ray. Yung akin. Woo! Jan, bye, honey. Bye, Zach. Bye, Ray. Bye, Laura. Sino? Ang bagal mo lang! Ang bagal! Kuya! Woo! Ang bagal ni Lyra! Si Lyra wala pa! Pangatlong ikot na ni Tony, wala pa si Lyra! Lai, hurry up! Ayaw si Lai! Hurry up, Lai! Go, Tati! Go, Kuya! Ang saya-saya nila! Gala! Ayun na lang ang girls, oh. Ayan na si Ray. Lai, bilis! Lai, go! Ayan na sila, tuwang-tuwa. Ano? Sila ang ilang ikot lang yan. Ilang ikot lang sila. Tapos binabangga pa siya ni Tony. Oo, nagbangga ka nga kami dun eh. Kasi in-overtake siya ni Nag-stop siya doon. ni Dan. Tapos nandun ako sa kabilang gilid. Saya nila. Alam mo ba, isang session lang yun. Dapat 2 sessions a row. Pero iba na yung kinaano nila. So, pagpapa-refund. Kasi kailangan natin mag-bowling ng alas 3. I-refund na lang? I-refund na lang. Tapos na kami dun, guys. Punta naman tayo sa bowling. So, i-connect ko na naman yung phone ko. Norwood na Kingpin daw, bowling. Dito na si Manay. Ay, naku, nakakatawa. Baba! We're going there with them. Baba! We're following them! We're gonna follow them. Yeah. Dito na tayo. Kingpin Bowling. Nakapunta na ako dito last man eh. Kasama ko si Kat. Oo, nag-laser kami tapos nag-bowling kami. Yan, hindi na siya umiiyak. Nandito na kami guys sa loob. Ito yung itsura ng loob. Yan. Dito na tayo. 7 and 8. Ewan ko. Parang tayo lahat ata magkalaban. Oo. Ikaw na? Ako na. Okay, good luck. Oh my God, zero! Wait! Mom! Gumilid! Wow! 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 What's that mean? Professional vlogger.
blower. Blower. Ano ewan ko. Ano mangyayari? Ah, hindi. I-hit niya pa yun. Wait, how do you do it again? The middle. Wow! Yalo! Yeah. Looking good, fat. Wait. That's alright, babe. Good job. Kokoting. Oh my gosh. Oh my gosh. Dalawa na lang. Come on, Kat. Come on. Yung mapapanalunan niya sana isa sa mga ito. Last time I won PSP. Kaya nga. Last time guys, nanalo siya PSP. So yun yung major prize. Kapag minor kasi, ito lang. Oo, makuha mo sana yun oh. Kaya nga, oh, yan. Tsaka yan, oh. Apple, iPad mini, oh. Nintendo, oh, ito dai. Tapos na kami guys. Alis na naman kami. Hogsburg daw kami magdi-dinner. Steak. Kasi si Johnny Boy gusto ng steak. Change location. Vlogging is life. Vlogging is life. Change. Nandun yung, doon kami nag-park sa ano, malayo. Ay, dito lang naman. Bakit tayo nandito, Manay? Because it's the best steak. Gusto sana ni Manay mag-ramen, kaya lang ayaw ni John. Gusto namin Japanese, siya lang naman. Gusto namin Japanese. Ito oh, Hogsburg Cafe. Yan. Dito na kami guys. May booking na tayo. Maganda dito sa loob. Busy. Dito yung mga bata eh. Hindi. Pangatlong beses na po na nga ata dito. Dito. Tapos doon yung mga boys. Sabi ni Dan, dito kayo mga girls, dito kami mga boys, dito mga kids. Yan. Ano sa'yo, Lai? Ano yan? Ribs? Pork loins. Ah, okay. Yeah, parang masarap yung tingnan. Hindi ko na maalala kung ano in-order ko last time. Basta masarap din yun. Feeling ko rib eye. Feeling ko rib eye yung in-order ko. Ay, ito yung may duo pala. Ano? Prime rib and baby back pork rib duo. Ano ka naman dito? Hindi ako gutom. Parang gusto ko to. Pero gusto ko baby, pwede ba baby back lang? I think pwede. Kasi bakit yes. Daddy will do the chicken and nuggets. Pwede ba share? Picture? Ayaw maglagay-lagay. Ayaw mag-picture. Sige. Ano to? Sa mga banda. Wings malay. Ay, siya nga. Buffalo? I don't know. Texas. Charot. Hindi ko alam. Meron ka naman sa'yo kasi. Ayaw nga doon. Okay. Gusto na lang sa akin kayo. Gusto na niya share. Oh. Ano yan, Day? Parang... Appetizer lang naman yan. Dito na pala si Kat, guys. At saka si Love. Saan na pa ba siya? Hi, people. At sila. O, yung alaga mo, Day. Nag-over na ba ako? Kaya nga. Yung anak mo, nag-over na pa ako. Happy birthday. Dito si Happy, guys. Uh-oh. Bigyan mo ng ice. Ice lang. Gusto niya.
Pati lemon, parang ganun-ganun. Wala pa yung food namin. Kanina pa kami dito. Yes, yan ang yes. Takal naman pagkain dito. Buti na lang, gutom na tayo. Kaya nga ito matagal ko. Pero sabi nila masarap daw yun. Sarap naman pala. Pero matagal. Ang dami din kasi namin. Who's that? Who's that? Tita Rez. Where's mommy? Guys, more than an hour later. Ay, Papa, what's that? Papa, look. Iba yung itsura sa picture. Feeling ko naubusan sila. Ano in-order mo? Chicken? Yung isa nag-order ng chicken. Appetizer lang yung ano. Oo, kain tayo guys. Kain tayo. Na-disappoint ako. Oo, iba yung itsura niya sa picture guys. Hindi, mas maliit lang sa picture eh. Mas nalaki dito ka. Yun, tip natin. Be careful. Bakit ang liit ng ano mo? Iba. Nipis. Happy birthday to you! Happy birthday! Hooray! Thank you! Gonna clear some plates. Thank you! Thank you. Ano ba? Na-surprise din pa. Nagulat kami, oy! Saan nagbuhay? Wow! Ay, mainit siya. Kaya sabi, nakuha yun sa camera mo. Yan, gutom. Hawakan, metal yan. Amaw lagi ka. Yan, masarap yung cake niyo. Sana. Charot, grabe naman, wala. Crunchy siya. Sarap! Hindi makakapatanin. Thank you po, Bulma Brother. Thank you. Nagsasabi pa lang kami. Nararamdaman ko na yun. Nagbisaya-bisaya sila. Nagtandaman yun. Ay, hindi ko alam yun. Hindi mo na yun. Ayun yun, naintindihan mo. Naintindihan mo? Ay, naintindihan ko yan. Ah, hindi ko naintindihan. Kasi ang gusto ni Mark. Tingnan mo to siya, oh. Bloody beautiful. Tapos na kumain. Hey. Ay, careful, careful, Zach. Tingnan mo itong dalawa, oh. Hindi si Zach nag-drawing, guys. Kasi meron silang mga, binigyan sila ng mga papel para drawingan nila yung mga kids. Ay, koloran pala, korula. Ito yung kinulayan ni Zach. Binigay niya sa amin. Lagay doon sa bahay. So, lagay niya doon sa fridge. Tara, uy! Kompleto na tayo. Ay, look sa baby V. Papa, do you wanna jump as well? Dito pala kami sa bahay, guys. Kanina pa kami dito. Mag-close ka na ng vlog mo, Day. Wala lang, yun lang. Gusto ko lang sabihin na nandito kami. Hindi ako nagpo-close. Hindi, nakakalimutan na.